Akala mo, Canva lang to. Sa Word lang yan. Gagawa tayo ng premium order form na 2 copies sa isang page. Una, baguhin natin yung page setup. Go to layout, orientation, landscape. Then sa margins, custom natin. Top, 0.5 ang gusto ko. Bottom, left, right, 0.3 inches. Ikaw ang bahala kung anong gusto mo. Lagyan natin ng column. Go to layout, column, more columns, 2 columns. Spacing natin, 0.6 para pantay yung margins. Next, go to insert, text box, simple text box, type order, copy natin, press Ctrl plus drag, type form, ilapit mo para magkadikit. Baguhin mo ang font style at font size kung gusto mo. Yung layout option, gawin nating fixed position on page. Select mo lang. Go to format. Go to shape outline. No outline. Ilagay natin yung order date at saka order number. Arrange lang natin ng maayos, pati yung order form. Kung kailangan yung palakihin or paliitin or adjust yung kanyang placeholder para magandang tingnan. Then, type mo na customer informations. Go to insert. Table. Ilagay na natin yung fields. Name, phone, email, address. Sa borders, ilalim lang yung lagyan natin para clean look. Next, type mo order details, center align para plotting none. Then, insert table. Sa column, ilagay natin yung item, description, quantity, price, amount. Lagyan natin ng light shades. Select lang natin ang cells, then go to home, then fill natin ng light gray lang. Then, sa apparent section, dagdagan pa natin ng row. I-adjust natin ng row height, select lang natin. Right click. Table properties, row, specify height, 0.22. Ilagay natin sa baba, right side, subtotal, discount, tax, shipping, total. Palitin natin ng konti. Align right, go to layout, align center right. Palakihin natin yung total. Adjust natin ng row height. Lagyan natin ng shade. Palakihin natin yung description. Palitin natin yung item. Emerge natin yung cell dito sa lower left side ng ating table. Select, then go to layout, merge. Then, align center left. Lagay natin dyan yung payment method. Shipping method. Date ship. Tracking. Adjust natin yung font. Tanggalin natin yung border lines. Home. No border. Balik natin yung line border nito sa ilalim. Lagyan natin ng line border sa ilalim. Wala din yung border nito sa left side. Sa baba, type mo yung company mo, diet. Pwede ka rin mag-insert ng logo mo. Then, pinaka-bottom, thank you for your order. Center align para malinis. Kung lampas na, magbawas tayo ng row at kung may space pa, insert pa tayo ng row para ma-maximize natin yung space. I-duplicate, select all, then copy, paste sa kabilang column. And yes, 2 forms agad. Tipid papel, plus premium look, Word lang yan ha. Gusto mo ng pre-template nito? Comment order. Follow for more.